Yung mga pre, sa bansa natin, sa tuwing pinag-uusapan yung mga trabahong mahirap gawin tapos may kaliitan yung sahod, ang lagi mong maririnig eh, at least yung trabaho niya marangal, di ba? At least siya, nagtatrabaho siya ng tapat. At least yung trabaho niya marangal. Pero ganun na ata talaga sa bansa natin eh. Sa tuwing hindi natin kayang bigyan ng sapat na bayad o tamang benepisyo ang isang trabaho, binubola na lang natin sila ng mga magandang salita. Gaya pandemia, diba? nung pandemya, di ba? Nung naman problema yung mga nurse sa safety nila, naman problema sila sa mga hazard pay nila. Imbis sa bigyan sila ng magandang compensation dahil sa delikado nilang trabaho, tinawag na lang silang bayani mga preno. Binigyan na saludo. Di ba? Saludo sa mga health workers. Sheesh! Still not gonna pay you right though. Pero anyway mga pre, no, may nagva-viral ngayon na video sa TikTok. Isang empleyado ng Chowking no, isang marangal na trabaho, kasong nga lang, sadly parang nakatanggal ng dangal yung ginagawa sa kanya, di ba? Panoorin natin mga pre. Is this really how we're treating our fast food servers today? This is Shella from Chowking SM Ecoland branch and her manager told her to walk around Ecoland to find customers. Hey, wow, tingin po? from SM Choking po ma'am baka gusto niyo po mag order ma'am kung ma, Pong Pong ma order kung halo halo paon sa ang delivery hindi na po siya ma'am and then i-deliver na po na ako siya diri ang so pag abot ni mo diri kay bagtaso na ni mo yes po kung mo order ko pag abot diri akong halo halo tunaw na Ah, uh, mag jeep na lang po ma'am gamit na akong parta mag tricycard ka pag abot diri uh, yes, Kaya kay medyo po. layo po siya gikan sa gawas yes po. mag jeep ka or ano, nakabudget na sa ha? na mo i budget ana or wala po ma'am imuha na yes po. jesus so, why did you say imuha na magbagtas ka manita ug customer yes po ang among store is mingo jud siya gamay ra jud ang sales namo so sa service crew is kailangan na mo pamaagi pa maagi na mudako ang among sales po ma kasi trabaho din po namin so, Ano yung order po, ma? Balik lang ko, mama. Okay. Nakakota na ka. Yes po, ma very good. Pila po, pila po imong kota dapat. 6K, pero karon ang halina ko is 2K plus na po. Okay as a service buhat ng kanan ano na to ni post na to ni ha okay lang sa imo ha sige sige yes okay. para mat matabang sa imo yung mga tol no hindi ako sigurado sa kung anong klaseng kontrata ba ang pinipirmahan ng mga empleyado ng mga fast food restaurants no pero ngayon lang ako nakarinig ng mga service crew na nagbabahay-bahay no sa subdivision o no, kung saan man malapit yung store nila dahil hindi sila nagje-generate ng sales at ngayon lang din ako nakarinig na yung mga empleyado eh, may kota sa sales. di ba ang trabaho nila mag-serve, service crew nga eh. Yung pag-generate ng sales hindi ba't sa marketing yan? Tapos para lagyan mo ng kota yung empleyado, meron ba silang benefits diyan pag na-meet nila yung kota, di ba? Meron ba silang certain percentage pag na-meet nila yung 6K na yan? Kasi sa pagkakaalam ko, hindi na yan parte ng trabaho nila eh. At yung paghahatid ng bahay mismo, di ba dapat may designated sila dyan na tao, may rider dapat. At kung parte man to talaga ng trabaho nila, hindi ba dapat provided dyan yung mga bagay na kailangan nila? Gaya ng motor o kahit e-bike man lang, yung may trapal man lang na bisikleta, di ba? O kahit bisikleta man lang. Di ba? Kahit bisikleta lang. Pero kahit may ganun pakiramdam ko, hindi na to parte ng trabaho nila eh. Unless ito talaga yung trabaho niya na naka-designate siya para maglibot-libot at mag-deliver. Pero pre, tignan niyo yung uniform ni ate. May apron pa siya. Ibig sabihin, nag-handle siya ng food. Either parang gago ang uniform ng Chow King, o ginagamit nila extensively yung mga crew nila, no? Sa iba't ibang role para makatipid sila ng husto, no? Pero ewan mga pre, ato no? Ito yung mga trabaho madalas natin sabihin na at least yung trabaho niya marangal, di ba? Pero pre, naatanggal ng dangal yung ganito eh unless binabayaran ng sapat yung mga taong to, di ba? At least man lang at the end of the day ay eh, nakakaramdam sila na yeah, worth it yung pagod, worth it yung multiple roles na ginagampanan ko, worth it yung paglalakad. Di ba yung ginastos ko sa jeep gamit yung sarili kong pera para ma-deliver yung mga pagkain eh natatabunan naman talaga ng na sahod kong malaki. Okay sana eh. Pero familiar naman tayo, di ba, kung magkano lang yung sinasahod ng mga fast food workers natin, mga pre. Kaya nga dahil wala tayong magawa man lang para sa kanila no, na mapataas yung sahod nila, mabigyan sila ng mas magandang benefit servisyo sa mga ginagawa nilang mahirap naman talaga. Ang ginagawa na lang natin mga customers eh at least maging respectful sa mga taong to. Huwag sila pahirapan sa tuwing iiwan natin yung pinagkainan natin sa mga fast food resto. Ito yung dahilan mga pre ano kung bakit ginagawa ko lahat ng posible kong gawin. Makaiwas lang sa 9 to 5 job no o kahit na anong employment dito sa Pilipinas. eto mga pagsulat ko ng libro, yung podcast ko, itong paggawa ko ng video sa internet. Masaya akong ginagawa siya. No? Ginagawa ko siya 10 years ago. Sinimulan ko to 17 years old di ko alam na may pera pala dito at some point in my life, no? 10 years after ko siyang gawin, biglang posible na pala kumita sa internet. Nagpapasalamat ako na nagahalo na yung hobbies ko at yung oportunidad para kumita kasi hindi ko na kailangang mag-suffer, no? Kasi suffering ang pagtatrabaho dito sa Pilipinas, mga pre. Respeto sa mga nagtatrabaho ng tapat, di ba? Pero hindi makatao kadalasan ang sahod dito sa bansa. Kung ikuumpara mo yung sinasahod ng mga tao sa mahal ng bilihin sa labas, nakatanggal talaga ng dangal mga pre. Idagdag mo pa na minsan na eh, hindi na nga ganun kalaki sahod dito sa bansang to, eh may maungupal pa sa'yo ng na management. Nakakalungkot mag-empleyado dito sa Pilipinas, no? Kaya nga kung hindi mag-workout itong mga pinagagawa ko, yung pagiging content creator, yung mga pagpa-podcast ko, pagsusulat ko ng libro, mga pre. Alis ako sa bansang to eh. Kasi hindi ko siya nakikitaan Ang chance na dito ko makukuha yung ginhawa. O pwede naman akong sumugal sa business no pag nakaipon ako. Pero pero kung wala talaga, kung wala akong choice, kung ang choice ko lang ay maging empleyado, susubukan ko yung best ko na makalis sa bansang to. Dahil, pre, ang employment sa Pilipinas, kung hindi ka ma-outsource ng mga trabaho sa ibang bansa dito sa bansang to, no, kung magtatrabaho ka lang bilang isang tapat at marangal na empleyado ng mga local jobs natin. Pre, depressing. Depressing. O baka maarte lang ako. Pwede nyo ako sabihin na malambot ka lang TPC, wala ka lang tiyaga. Pwede nyo ako sabihin na ganun, pero man, hindi ako sa mga local jobs dito sa bansa natin. Ang lungkot ng bahay din. Tsaka nga pala no comment ko lang fan ako ng Chowking dati mga pre. lagi akong kumakain sa loob ng Chowking lalo na yung ino-offer nila na ano yung may baguong nakangkong talagang gusto kong ino order yun sa Chowking yun nga lang lately hindi na ako kumakain sa Chowking kasi meron akong isang branch na nakainan na ano eh, hindi ko na trip yung timpla nila ng chicken eh parang parang medyo lasang gamot hindi ko alam kung ano yung dinagdag nila pero oh, fan, no parang parang pag kumain ako ng dalawang chicken ng Chowking sasakit yung ulo ko tapos ang oily pre ang oily yun lang naman, comment ko lang naman. Baka sa isang specific store lang yun na nakainan ko. Pero dahil dun sa experience na yun, ako eh. Hindi siya naging masayang experience eh. At may ilan akong comment pero hindi ko na sa dahil baka sabihin ng Chow King, taan na, nira na tong taong to ah. Pero next time siguro no, para hindi siya mukhang panira, pupunta ako na isang store ng Chow tapos, tapos magre-review ako ng experience ko dun ulit no. Kung sakali maulit man yung ibang mga hindi ko na tripan. Hindi ko na sa video na no to dahil ayaw ko naman sabihin nyo na, ayan, nanira ka na lang no. Dumadagdag lang sa inet No, You. At yun lang, no, sana hindi talaga matanggal sa trabaho itong tao na nasa video dahil alam naman natin, di ba, minsan may mga management na s**t. Yun lang mga